Ayan. Shout out nga pala sa mga tanggero dyan, at saka sa mga alcoholic dyan. Mabuhay po kayo. So ayan, mag-ingat ang COVID sa inyo. Well, ang totoo talaga niyan mga berks, di pa talaga ako umiinom. Well, since panahon para mga Jurassic Park. Kaya di pa talaga ako umiinom. Kasi ang sama naman talaga ng lasa niya. Pait pa, lalo na pag walang ice, di ba? So ayan, sa mga bago pa lang sa ating channel, please subscribe and please click subscribe and supportahan nyo ako guys, kasi marami pa tayong videos na ating gagawin at ating i-upload. So ngayon, ang pag-uusapan natin ay kung papaano gawin ang Thor effect. Pero hindi tayo gagamit ng maso ngayon kasi wala tayong maso. Wala tayong mahiwagang maso ngayon. So kaya ang gagamitin natin ngayon ay ito. Ito siya. Beer, booty ng beer ang ating gagamitin mga berks. So ngayon, ano pa bang hinihintay natin? Simulan na natin pag-edit para makarami tayo. First, open muna natin ang ating kinemaster. Kung meron kayong tanong guys, huwag kayong mahiya mag-comment dyan sa baba and re-replyan ko yan. Ang una natin gagawin ay gagawa muna tayo ng green screen na puti. Para magawa ito ay mag-picture muna tayo ng naka-blue ang background or green screen or kung anong tela na kulay blue or green para makay natin. Pagkatapos natin ma-import ay i-crop muna natin ang picture para maging blue screen ang buong paligid or yung background niya na lang ang makikita. At ating i-mask at lagyan ng feather. Pagkatapos ay baguhin ang background at gawing katulad ng kanyang kulay ng background. I-set natin or i-adjust ito. Dapat fall ang blue at i-set ang green to 173. At pagkatapos nito ay i-export na natin para maging video na siya. Dahil dito matanggap si kinemaster na i-key ang isang picture. Pagkatapos ng pag-export ay burahin muna natin ang mga naka-layer at palitan natin ang kulay ng background from sky blue to yellow gray. At ilagay na natin ang ating na-export kanina. At i-key para matanggal ang background. At i-adjust ito hanggang mawala ang kulay ng blue. Pagkatapos ay i-export muli natin. Pagkatapos ay burahin ng ito at palitan ng video yung ating sinot. At i-cut ang video at kukunin natin yung mahalagang importante. Pagkatapos nito ay ilagay na natin ang ating na-export na green screen.
at ilagay natin kung saan kagaya ng video na may hawak na bote. Pagkatapos ng pag-scale at pag-position, ay lagyan natin ng animation para ito ay gumalaw papunta sa kamay. At ang kasunod natin gagawin ngayon ay kung paano naman i-animate or paalisin ang bote sa case. First, import muna natin ang ating video at i-cut ito, yung kukunin lang naman natin yung mga mahalaga lamang. Pagkatapos nito ay lagyan ng yellow green para ito ay maging green screen dito sa case na ito ilagay. Pagkatapos nito ay muli nating i-export. Pagkatapos ng pag-export natin ay ilagay ang ating na-export kanina na green screen na bote at i-scale ito sa tamang position.
At pagkatapos nito ay ilagay naman ang case na green screen kanina. Yung nilagay natin ng green screen sa may butas. At muli itong scale at ilagay sa tamang position or kaparehas nung nasa review. Pagkatapos ay pindutin ito at lagyan natin ng chroma key para mawala ang green screen. At i-adjust ito para ang makita na lamang ay ang bote na sakto sa butas ng case. At ang dalawa nating na layer ay ilagay natin sa unahan. Pagkatapos nito ay lagyan natin ng animation ang bote na papalabas na siya. Pagkatapos nito, dahil hindi nga natin makita ang paglabas ng bote, ay i-crop natin ito. So punta tayo sa settings niya. Dahil sa naka-disable ito, kaya kailangan muna natin i-turn off ang split screen. Diba naka-full yun kanina, kaya pwede rin naman natin i-crop na doon na mismo. Pero dahil sa crop na lang natin gagawin. Ayan, tapos na. Salamat sa inyong panonood mga berks. Thank you. Please subscribe and like, share. Comment kung meron kang mga tanong sa video na ito. Huwag kang mahiyang magtanong dahil may right mate po tayo.